Ooh. Here's our veg. I top it with garlic sauce, with chili, crispy garlic, and some onion leeks. Yan yung veg natin. Potato, courgettes. So today guys, gawa naman tayo ng oven bake na garlic chicken using Toum. Toum sa Arabic, in English it's a garlic sauce. So ito lang gamitin natin, onion, potato, onion leeks, and garlic, salt, pepper, and we're done. Mamarinate natin siya. Itong wash na siya. Oops. Yan na siya. Lalagyan na rin natin siya ng marination later. So these are toum, guys. Toum, or what we call the garlic sauce. I forgot to take a video earlier. Nakalimutan ko siya. So we're gonna make a separate video of that one after. If you know how to make mayonnaise, then it's just same process, guys. Just emulsify the ingredients, everything, the oil, eggs, and the garlic. And then I have this Achuete oil also. It's Achuete seeds and oil, sunflower oil. Yan. Mix lang natin siya. Achuete seeds, I like it better than using the powdered one, because it gives more flavor, more nutty flavor sa dish, extra nutty flavor. I'm gonna add some salt also. Yan, yung salt natin. I put more salt on marination, slightly more on marination, because i-absorb siya ng meat or fish or any dish na gagamitin natin for marination. So kailangan natin siyang extra salty para sumiksik, kasi pag sakto lang yung flavor, magiging bland. Then add na rin tayo ng honey, just like half teaspoon of honey, 1 teaspoon honey, just to give it a slight sweet taste. So meron din garlic flavor, sweetness ng honey, and saltiness, syempre ng salt. Saan pa ba? Ayan, okay na yan for our marination. Tikim lang ng konti, sakto na. Ayan. Sige, next step. So guys, next natin yung chicken. Pasensya na kayo, nagtataglish ako kasi syempre may ibang viewers tayo, hindi lang naman mga Pinoy, may ibang lahi rin. We have some foreigners also who's watching. So ayan, I just discarded some breast part because I'm gonna use it to the soup later on. Yung anak ko siya mahilig sa sabaw pang ko lang siya, sasahog ko dun sa soup niya. Then we're gonna scorch yan lang, sugatan lang natin siya. Wow, very good baby. Yan, sugatan nyo lang para para mag-fill in sa loob yung marination, sumiksik sa loob. Yan, check on legs, thigh. Yan, kasi that's a thick part, kaya butasan lang natin siya para magsiksik yung marination. Yan, tanggal natin yung puwet. Yan, okay na yan. Laban na yan, guys. Next natin yung marination. Lagyan lang natin siyang marination, then rest lang natin ng onte. So here's our
Toum mixture, Toum Achuete mixture. Yan. Um, mix lang. Mix, then rest it for at least 30 to 1 hour. Depende sa gusto nyo, pero more time, mas na-absorb siya. If you can do it overnight, mas maganda, much better. Then here's our veg. Yan. Just top it up, or better below. I'm gonna put it below. Lagay lang muna natin siya lahat. There. Yan, cover muna natin siya. Yan. O yan, tapos na. Yung vegetables, nilagay ko siya sa baba. Yan, para hindi siya masunog. Kumbaga kasi, pag nagbe-bake ka ng chicken, nagda-dry out yan eh. So, yung vegetables, parang yan yung extra shield mo sa oven. Then yung flavor ng chicken sumisiksik rin na sa vegetables. Talagang sisiksik yung lasa dyan sa patatas o any vegetables na ilagay nyo below nya. Yan. Magda-dry out yan mamaya. Kaya silipin lang natin. Bubuksan ko siya para mapakita ko sa inyo kung paano yung proseso. Kasi usually, pag nag-oven, pasok mo na lang sa loob, then iwan mo na eh. Dinoorasan na lang. Ito, sisilip-silipin natin para mapakita ko sa inyo. So yun, naka-full lang ako. Then, gagawin ko, once na nakita ko siyang medyo nag-color na ng konti, tsaka ko lang siya lalagyan ng foil sa taas. Yan na yung Toum. Naging oil na siya. Okay. I think kailangan ko ibaliktad to. One side na lang. Ayan. Ayan, check ulit natin siya. So, ayan na. Hindi siya hindi even yung fire. The fire is not even inside the oven. So, i-flip lang natin siya. Turn it around. So, luto rin yung kabila. See, nag-darken na yung isa naman wala pa, pale pa rin yung kulay niya. Yan, ikot lang natin siya para mag-even yung roasting niya. Then mamaya pahiran natin siya ng achuete oil. But if you have a better oven, kahit di nyo nasundin to, it depends on the oven. So yan, now we're gonna put the achuete oil on top. So it's gonna give some extra color and extra flavor on the chicken. Yan, parang bang inasal na yung labas niya, but in different style, different process. Yan. Mamula-mula na yan. Later mag-darken na siya and kakapit na yung achuete oil sa skin niya. Yan. Yan, so guys, yan na siya. We're gonna put some aluminum foil on top para hindi siya masunog totally. It depends on the oven. If you have the oven same as mine, below fire lang siya, okay, ganda yung process. Pero if may automatic oven ka or up and down, depende talaga sa oven type. Yan, I just put the aluminum foil for extra protection para hindi siya masunog. Ayan. Yan lang kasi yung best way na nakita ko para di siya mag-dry out. Then nalalak rin yung moisture niya. Then bumabalik doon sa chicken. So magiging tender siya. Juicy yung chicken niya. Then
And the vegetable below, yan, siya lang yung extra protection naman para hindi mag-dry out si chicken sa tray. Yan guys, so it's been an hour now, 60 minutes on C. Yan, ganda na ng kulay niya. Dagdag na tayong courgette later. Dagdag natin pang courgette o zucchini. Mabilis na kasi maluto to eh. Kaya ano lang siya. Sabay natin sa chicken muna. Siya. Tsaka natin yung chicken. Ayan. Fuck, init. Yun. Ganda ng kulay. Bigyan natin yung courgette. Then roast natin again for 15 minutes. Yes, I'm making chicken. Yan, then bake natin ulit siya for 15 more minutes. Yan, tapos na to for sure. Wow. Done. Yung finished product niya guys. So. Juicy. This is it, guys. Was not a 60-year-old man. He's a 23-year-old girl. Garlic sauce natin. Oh. Ayan, ito na yung finished product natin. So yan yung garlic sauce natin with fried garlic, onion, potato, courgette, zucchini. Ang sarap niyan. Ang lambot pati. Iinggitin ko na lang kayo. Better try this recipe guys. Super sulit. Ang sarap. Juicy and siksik na siksik yung garlic flavor inside the chicken. Ciao.